Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ite-test natin ang L'Oreal Unbelievable Brow. So, ito yung long-wearing brow gel nila. Nakalagay dito sa box, basahin ko lang. Double-ended brush included for a precise, easy application. For the instruction, hindi ko siya sinunod, warning lang. And nakalagay dito, lightly apply product to fill sparse areas. Pero doe foot applicator siya ha. And then nakalagay, use the angled brush to outline and define brow shape. To finish, comb through brows with the spoolie. Yung other details about this product, wait lang, nakalagay dito, waterproof, transfer-proof, smudge-proof, sweat-proof, no flaking, easy removal with oil removers. Okay. So, yung precise details with this product nasa end of the video. So, guys, yung binili kong shade, itong shade ng eyebrows ko is Warm Brown 113. Warm Brown 113. Para hindi tayo paulit-ulit sa description box and comment box below. Masawa ko kung dito ko na siya paulit-ulitin, guys, ha? So, hindi ko na sasagutin. Basta, ang shade na binili ko is ayan o, Warm Brown 113. Ayan yung shade na binili ko. Warm Brown 113. Warm Brown 113. Ayun guys, so hindi ko na papabayan itong introduction. Mas okay talaga panoorin niya yung fine details about this product. So, yun. Just keep on watching. Time check tayo, guys. Ayan, 8:11 na ng gabi and January 3 ngayon. So ang pangyayari, tagal natin tinest yung product na to, malagpas kalahating araw. Lagpas kalahating araw. And ayun, so pag-usapan muna natin yung fine details about this product. Okay, for availability, guys, saan nyo ba mabibili to? Syempre, sa lahat ng branches ng L'Oreal. Alam naman natin sobrang sikat ng L'Oreal dito sa Philippines as well as sa online. Okay, so available siya sa lahat ng malls na may stall sila. SM Department Store Beauty Section, Landmark Beauty Section, Department Store, tapos drugstores like Mercury and Watsons. So, especially Watsons. Online naman, available to sa Lazada, Shopee, Beauty Manila, and Zalora. I'm not sure lang doon sa last two, sa Zalora and sa Beauty Manila. Pero most probably, search nyo na lang. Mas patok naman kasi usually talaga Lazada and Shopee. Buildability nitong product na to, nagbe-build up to, guys. At saka, pwedeng, in terms of application, nagmumukha ding natural strands yung pagkaka-apply ko kanina. Hindi ko alam paano ko ginawa yun. Pero yung blending with the product, guys, hindi ko nga pala sinunod kung yung instruction kung paano i-apply ito. Alam niyo kung bakit? Kasi yung applicator niya is marami yun kung kumuha ng product. So, ayoko ng isang bultuhan na merong napakadaming product dito na hindi ko alam kung anong gagawin. Especially, pumapasok ako sa opisina. At nagme-makeup lang ako sa umaga. So, yung time na pagme-makeup ko sa umaga, yun na yun. Ayoko nang mag-ulit pa uli. Alam mo yun, maayos na yung base ko, nakaano na siya, tapos base dito sa instruction, i-apply ko siyang ganun. Okay. hindi ko gagawin yan, sayang sa oras kung uulit-ulitin ko yung paglagay ng product sa face. And sayang yung product. At saka guys, yung doe foot applicator na yun yung usual sa mga liquid lipstick. Alam naman natin na yung ibang ganun nga, napakadami na nakukuha na product, tapos kaya nang i-fill yung buong lips natin. Hindi ko kailangan ng ganun kadami for the brows. Mas okay yung mukhang natural talaga. So, mas prefer ko yung ginawa ko na kumuha kong, inangat ko yung doe foot applicator, tapos yung brush na kasama niya,
doon ako kumuha dun sa doe foot applicator ng product, and then tsaka ko siya dinodrawings ng parang shade-ish ko siya dun sa brows ko. Mas prefer ko yung ganong way of application. Hindi yung sinasabi dito sa likod na instruction. Kasi nakalagay ito, how to use, number 1. Lightly apply product to fill in sparse areas. Kaya din naman yung gawin nung brush na kasama. Then, number 2, use the angled brush to outline and define brow shape. Tapos yung isa, last is to finish, comb through the brows with the spoolie. For the coverage, pasok nga talaga siya doon sa sparse area kahit hindi ko gamitin yung doe foot applicator. The applicator na kasama sa kanya is yung spoolie and yung brush. Okay na yun. In terms of longevity, nakita niya naman na may eyebrows pa rin ako ngayon. Pero, nagta-transfer ba siya? So, ito guys, nagmamantika nga rin pala yung aking eyebrows. Medyo weird, pero ganun talaga. Oily yung upper part. Ito yung oily ko eh. Ito lang yung dry skin and combination oily and dry. So, let's try na smudge itong eyebrows natin gamit ang tissue. Kasi pag puting tissue, mas nakikita natin kung nagta-transfer siya. Okay. Actually, ito, dikit lang muna. Dikit. Wala. Wow. Okay. So, ito siya. Ayan. So, kita nyo, wala, diba? Try natin yung kabila. Dikit lang din muna. Dikit lang. Sobrang madikit. Wala. Ang nagta-transfer lang, alam nyo, yung foundation. Kasi brown lang yung lumalabas. Medyo dark gray yung shade na binili. Actually, ano bang shade to? This is shade warm brown. Diba? Okay, so try natin smudge. As in yung madiin na parang nililinis mo na parang may micellar water ka na dito. So, ito wala. Wala pang micellar water. Ayun, nag-transfer na siya. Pero hindi ako sure kung foundation ba to. Pero may konting dark brown. So, zooming in. Kita nyo. Parang may halo ng foundation. Tsaka may halo din ng mismong product na tinitest natin. Sa kabila naman, try natin. Ito talaga. Mas kita. Ayan o. Diba? Comparison. Mas dark brown to. Yan talaga yung kulay ng brows ko. Okay, so pag oily ka, yung eyebrows mo, kapag oily yung eyebrows mo, may tendency matulog ka ng nakaganon, may possible na mabawasan yung pigment. Pero girl, dinrag ko ng madiin yan and meron pa din. So, ganun siya ka-pigmented, ganun siya kakapit, ganun siya katagal mag-i-stay sa brows mo. Pero ito kasi, may dinedeclare sila na up to 3 days fuller brows. So, hindi ko alam kung totoo yun. Pero meron dito, self-evaluation on 77 women after 14 days after application. Yun yung sinasabi nila, nagiging ganun. After 14 days. Pero for me, okay na rin naman yung ganito. Hindi ko kailangan ng super long-lasting makeup, guys. Mas gusto ko pa rin matulog ng malinis ang mukha. Alam mo, goals yun. Goals. In terms of longevity, matagal naman talaga siya. More than kalahating araw natin tong nasa eyebrows mo. For the finish, hindi siya shiny. More on matte siya. So, mukha talagang tunay na buhok talaga, as in. Gusto ko to. Alam mo yung kapit niya dun sa eyebrows mo. Ganda. Tsaka hindi matigas yung brows. Hindi naging matigas yung buhok na brows ko. Mukha siyang normal. And then, syempre wala siyang added oil control kasi nga, naging oily nga yung brows ko. For the packaging, mas prefer ko kung yung applicator is hindi na doe foot applicator. Hindi ko alam kung paano, pero mas okay siguro na ibang klaseng packaging dapat siya. Or nasa isang pot lang, parang gawin nilang pomade style, pero gel siya. Mas okay yata yun. Kasi medyo excessive pa yung may nakahiwalay pang ganito, tapos may doe foot applicator. Alam mo yan. And then, kung complete ba yung details dito sa box? Yeah, I think. Hindi naman agad dinedeclare din ng L'Oreal na cruelty-free, vegan-friendly sila, and whatsoever. Di yata eh. So, nandito naman yung kanilang ingredient. 8 ml siya. Upon 6 months upon open siya mag-expire. Pero I think mas magtatagal pa to beyond 6 months. Kasi a little goes a long way lang siya. Parang tipong isang taon mo na tong ginagamit. Pero yung product na nagagamit mo sobrang konti pa lang. Hindi siya, pang araw-araw. Pwede siya pang araw-araw pero hindi siya mabilis maubos. Kasi nga, a little goes a long way. Kung ganitong klaseng application ang gagawin nyo. Pero kung gusto nyo ng todo-todong maraming pigment, mabilis lang talaga mauubos to. Pero, I think hindi naman siguro kung normal kayong tao. Kung normal kayong tao, ayaw nyo naman ng ganong parang alien vibes na brows, diba?
For the packaging, okay naman. Yun lang yung concern ko na address ko na. Price point, mahal siya. Sa pagkakaalam ko, mahal siya. So, tingnan natin. Sale ko to binili. Partida sale pa to. Namamahalan ako. 370 pesos siya nung binili ko. Pero 500 pesos talaga yung original price niya. Ganun siya kamahal, 500 pesos. Tapos 6 months lang siya best before. Nakalagay kasi 6 months sa pan-open yung expiration. 500 pesos, tapos kailangan mo madaliin maubos para hindi lang expired na ginagamit. Pero marami naman gumagamit kahit medyo expired na yung product. Pero kasi yung ibang product talaga maganda yung maganda yung kahit matagal na yung product or expired na, okay pa din siyang gamit. Ayun, so pricey siya. Okay, for quick drying, medyo quick drying din siya. Pero alam mo yung hinahayaan ka niyang mag-drawing dyan ng eyebrows na gusto mo. At the same time, kapag may lagpas, matatanggal mo pa. Pag natapos ka na, parang after ilang minutes, tsaka lang siya matutuyo. Ganun yung, parang ganun. And then, hindi naman siya nagbe-bleed or kumakalat. Lightweight naman siya, of course. Brows lang naman. For the scent, parang wala. So, pagkakaalam ko, wala tong amoy. Pero, sige, tingnan natin. Halos wala. Yung amoy niya lang is yung parang yung formula itself lang. Walang added fragrance. Texture and formula, creamy plus gels-ish yung feeling niya. Yung feels niya. And then, sa shade range, pop ko ngayon sa screen ko ilan yung shade na available for this product. Pero sa pagkakalam ko, L'Oreal pa yan. Madami yan. Transfer proof. Transfer proof siya. Waterproof, I think not. And smudge proof, I think not. Dragging effect, wala naman siyang dragging effect. Smooth naman yung pagkaka-apply ko. Hindi rin nag-iba yung shade, guys. Kung ano yung pagkaka-apply ko, hindi nag-oxidize or whatsoever. Hindi rin siya sticky. More on matte finish na siya. Hindi rin siya clumpy. Hindi rin siya patchy. Yun lang. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Tsaka mukha talagang bongga yung Ang ganda nung nagawa kong brows ngayon. Nagustuhan ko yung brows ko ngayon. So, ayun guys. Yun lang naman. And hindi ko napapahabain yung video. All in all, maganda siya. Pricey lang. And if ever may gusto kong product ni pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button. And please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!